Hi, I'm Dr. Joanna Cook, and I'm going to be giving you a tour of our hospital. Come, follow me.
Hello, hello. Sound check. Ayan, may galap shoutout po sa lahat. Yan. Gursa. Ayan, may galap shoutout po sa lahat. Yan. Dinig ba ako? Sir, Mangi. Hello, sound check. Yang Mangi yan dito. Sound steady di cellphone. Yan, may galap shoutout po sa lahat dyan, guys. 4 million in the house. Wait lang, guys. Sige, magbaba lang po tayo ng bahay at may galap shoutout po sa lahat dyan, guys. 4 million in the house. Wait lang, guys. Sige, magbaba lang po tayo ng bahay at may galap shoutout po sa lahat dyan, guys. 4 million in the house. Wait lang, guys. Sige, magbaba lang po tayo ng bahay at may galap shoutout po sa lahat dyan, guys. Pa tayo ng sounds natin, ah. Ayan, Ma'am Chona, may galap shoutout, sabi ni Wins TV. Ayan. Long time no see, guys, na hindi po tayo magbaba lang po tayo ng bahay at tayo mag-play, ha. Ayan, meron po tayong pag-playan, guys. Sige, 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 sige. Live natin. Bravo Channel! Ayan, may galap shoutout, Bravo Channel. Wala tayong music, guys. Wala tayong music. Parang ang tagal nang di ako nag-live stream na kakano. Wait lang, guys, ha. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my words. Ayan. This is only you, nobody knew I put you first. Wala tayong music And for kasi. you, girl, I swear I do the work. Ayan, magbababo lang tayo ng bahay, guys, ha. Sige, sige. Can I call you babe? 4 million in the house. Sige, magbaba lang po tayo ng bahay. Mag-play po tayo, lahat po ng mga nandyan. Pwede po tayong i-play yung mga New York kung may playlist. Sige. Oh, no. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my words. Junior Ross TV, thank you. Ayan. Jane. And for you, girl, I swear I do the work.
here, baby, you know I say much way. Oh, I need somebody who can love me and my words. Gusto na baba ka ng bahay. It's only you, nobody know I push you further, push you further. After you, girls, Ay, further. ubo pa ako, guys. Ayan. Bakit walang magbaba ng bahay? Ayaw nyo ma-play ng mga video nyo, guys. Ayaw nyo talaga. Ayaw ma-play? Ayan, 4 million in the house. Ayaw nilang ma-play talaga. I wonder how, I wonder why. Ayan po, nagbaba ng bahay. Wait lang. Jane, meron ako idikit sa'yo isa, ha? Nagbaba ng bahay si Jane. Ayan, i-play po natin. Ayan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya at labis ko. Magandang dilag. Esta a mí me rebota, a mí me rebota. Ella te llamaba pila oficial. Ayan, nakatamsak na ako, ha? Tamsak din. Ayan, wala kang video. Dito ako sa sa Play All mo, live stream. Mag-play ako, Jane. Ayan. Ate Day Loves. Ayan, may love shoutout. Ate Day Loves. Sige, may jacket na yan. May jacket na. BML Music, mega love shoutout. Ayan. Sino gusto umakyat dito, guys? Pwede kayong umakyat? Pwede? Gusto niyo umakyat talaga? Gusto niyo umakyat? Nandito ako sa video mo, birthday celebration, part 11 with friends. Jane, ayan. BML Music, ayan. Patamsak. Premier karaoke version. Pihigang Puso song, sabi ni BML. O, sige, tamsakan natin yan, bro. Ayan, magbabal po tayo ng bahay dyan, guys. Ayan. Sige, tamsakan po yung nakapin. Premier niya. Sino gusto mo akyatin? BML Music. Sige, akyat ka. Wait, itry ko lang Guys, magbaba po kayo ng bahay para makita ko. Mag-play po tayo, ha. Meron po tayong pang-play na, guys, para habang po tayo naka-live stream. Meron po tayong
Alam ako'y natunaw na mga titig mo sa aking nakabighani na di ko mapipigil ang aking nadarama. Ay chinita, girl, ay chinita, girl, ay ulumit. Alam ako'y natunaw na mga titig mo sa aking nakabighani na. Welcome, welcome. God gave me you. Di ko alam kantahin niya. Bravo channel. God gave me you. Sino pwedeng umakyat dyan para siya magkanta? DJ John. Sana pwede umakyat. Oo, pwede kayong umakyat. Try natin ibaba yung hagdan, ha? DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix. Pinaka-viral ngayon sa buong Bigay ka ng Michael, sir, pwede? Sige. Sige, try natin kantahin. Bigay ka ng mic kapal. Parang di ako makakanta, pero try natin, ha? Ayan. Sana makanta ko to. Di ko rin inasahan ang tulad mo aking makilala. At umano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alilangan pa. Gawat ako'y hanggang wakas tayong nagdalawa. Bakit bang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko? Ikaw lang ang hinihingi ko.
lahat. Ayan, maraming salamat, Bravo Channel. Ayan. Malapit lang naman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang iniibig ko. Lagi din akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit kailan. Ika'y nagmay kapal, may hamon, kapay na kita mahal. Malapit lang naman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang iniibig ko. Lagi din akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit kailan. Ika'y nagmay kapal, may hamon, kapay na kita mahal. Bakit hindi kita makulang dito sa taas? Ayan po, tignan po natin yung nasa taas. Yeah, welcome, salamat din. Bravo Channel. Ayan, maraming salamat dahil dyan. Yung nag-renew ng membership dahil dyan. Ito para sa inyo. Ayan. At para din sa inyo to, Bravo Channel. Thank you so much. Maraming salamat. Still playing yung playlist mo, Jane. Ayan. Kaya host, try ko akyat pag naka-park. Okay, sige, try nga lang. Pero parang gusto ko ha. Wait lang. Sige, magbaba po tayo ng bahay dyan, guys. Ayan. At least nakakanta ako, guys, kahit mayubo ako. Ayan, nakakanta rin. Maraming salamat. Ayan. So, Narwas TV, baba ka ng bahay. James Kipi, mega love shoutout. Ayan, thank you so much, James Kipi. Ayan, tapsakan po natin. Ayan, ito lang may bibigay ko sa inyo, guys. Magbaba po tayo ng bahay, ipi-play po natin. Kung premier yan, pipili po ako ng iyong mga kanta dyan. At i-playlist po tayo. May ads pa. May pa-ads pa tayo, guys, ha. Yung mga nagbababa po tayo ng bahay. Ayan, kay BML, pili po tayo ng kanta. Ayun, pili ako sa playlist mo, bro. Ayan, dito na lang. Viral shorts mo, i-play ko na lang, bro. Ayan, nandito po tayo sa playlist mo, bro. Sa viral, Okay, kayo naman, guys. Sige, magbaba po tayo ng mga bahay dyan. Humbang baboy. Ayan. 11 million na. Hindi yan. Ad moderator, may jacket na yan. May jacket na yung guardia vlog. Ayan po, dikitan po si James Kipi. Wait lang. James Kipi. Tapsakan po natin yan. Ayan, maraming salamat. 11 million in the house. Okay, pwede po tayong mag-request ulit ng kanta. Wow! Ang tagal kong guys, hindi nakapag-live. Ito, ayos na bagay. Mayroon po tayo.
Blessing, galing kay Channel Ross TV and Bravo Channel. Ayan, thank you so much. Ayan, huwag kalimutang kalimbangin po ang ating bahay, Biagti Hawaii. Ayan po guys, oh, Hawaii. Hawaii. Ayan, BML Mix TV. Ayan, nagbaba ng bahay si BML Mix TV. Guardia, ayan. Ma'am Chona, may galapsyano. Sino po si Guardia? Ayan. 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 Maraming salamat guys. Sige. This Chona ayaw magbaba ng bahay. Wait ako magbaba sa iyo. Para mapin kita, Chona, ibaba ko bahay mo ha. Ang ating members na tayo niyang magbaba para makaplay ako. Ayan o. Ayan po, punta po tayo kay Chona Rojas TV. Ayan o, ipipin po natin, palitan po natin. Wala na. Ayan, nagbaba na nga ng bahay. Wait, nagbaba na pala ng bahay. Sige, ipin po natin. Sensitive yung cellphone ko. Ayan, nakapin po ang ating member na si Chona Rojas TV. Ayan. Sige, kita po tayo ng iyong anak. I-play po natin. Ayan. Premiere pala yan. May premiere po niyan, guys. Sige, patamsak. Ayan. Tamsak, Ma'am Chona, sabi niya. No? Ayan, Guardia. Ayan, nagbaba ng bahay si Guardia. Sige, sis Chona. Ayan. Pili po tayo ng iyong playlist, sis Chona, ha? Ayan. Yung playlist, mag-play po tayo ng iyong video. Ayan, yung short na lang. Para yung short mo, i-plinay ko na yung short mo, sis Chona, okay? Kaya, ito naman. Still playing kay, sino to? Kay sis Chona pala yan. Ayan, si Bro BML still playing. Ayan, si naka-ads naman si ano. Ayan, still playing din si ano. Ni Jane. Ayan guys, sige, hello. Hindi ko mabasa dyan sa laptop. Bro, mag-sleep na ako. Sige, okay lang. Maraming salamat, sis Chona. Ayan, Guardia Vlog, nagbaba ng bahay. Sige. Guardia Vlog, ididikitan kita ha, itong main ko ha. Ayan, maraming salamat sa iyong pagbisita. Ayan, ipipin kita Guardia Vlog mamaya ha. Ayan, play po natin ang iyong video. Ayan. Ayan, nasa video mo ako, Guardia. Ayan, yung Green Revolution Extension, Saint CAA, Las Piñas, Philippines. Ayan, nakaplay po tayo dyan, ha? Ayan, maraming hello! Guardia Vlog, done sa'yo, sabi ni BML Mix TV. Ayan, Chin. Hindi ko maano yung Jane Gitering Lucas. Ayan. Ayan, si Jane Gitering Lucas. Ayan, dikitan guys ha. Ayan, Rinsky, thank you. Balikan kita, sabi. Hello, James. Both here. Sabi.
Ayan, maraming salamat guys sa 5 million. Ayan, yung mga nagbababa ng bahay, ayan po. Hindi ko ma-play yung mga na yun kung wala kayong binabang bahay. Wala na tayong kanto. Nuubo pa ako. Meron pa akong kantayin niyo. Try ko nga kung kaya. That full pack pin with bakas. Ayan. Dan na daw po sa'yo yung nakapin. Mag-iwan ka lang ng bakas. Matulog na yan. May ubo pa ako guys. Hindi pa ako makasyag. Ayan po, tayo natin kanta ulit guys. Baby, you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone would have hurt someone like you. Maybe if I was still out, way right by your side. Lay your troubles on my shoulder, to always in my back. Rest your love on me. Lay your troubles on my shoulder, to always in my back. Rest your love on me. So you in the corner at the moment I walk in. So your lonely face across the road. No, I won't forget it and the way my happy. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved you more than me. Like you said, like this, I'll be right by your side. Thank you, Papa Chanel. Lay your troubles on my shoulder, to always in my back. Rest your love on me. Thanks, Whiskey TV. Lay your troubles on my shoulder, to always in my back. Rest your love on me. Abangan ng bahay, Whiskey TV. Thank you. Babalot tayo ng bahay, sayang yung oras habang natutay po tayo. Lay
Rest your love on me. Lay your troubles on my shoulder, put your arms in my back. Rest your love on me. Marka, I'm still playing yung playlist, yeah? Oh, your video, Marka. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, thank you so much. Yehey, nakakakanta na ako. Rinsky, dansok ni sa'yo, sabi ni Jane. Ayan, maraming salamat, Jane. Ayan. Sige, BML Music, Dan Pulpak, sabi. Ayan, bravo channel, thank you so much. Staying support. Ayan, Guardia Vlog, BML Dan, sabi. Ayan. Ayan, maraming salamat. 7 million in the house. Ayan po tayo guys. Anong susunod? Sige, habang okay pa yung boses natin, sige, kanta po tayo. Gorcha, Vlog Dan Pulpak sa bahay mo, sabi ni Librazel. Librazel, baba nga ng bahay. Ayan, hindi ako makaguto channel guys. Ibaba yung bahay nyo para ma-play po natin. Meron po tayong pinag-playan dito guys. Ayan, yung mga nagbaba ng bahay, sila na lang ang i-play ko. Kasi cleaning link ko na lang dito yung bahay niya. Baba lang po tayo ng bahay guys. Ito, kantahin po natin ulit ha. Pasensya na po, inuubo po tayo ha. There's a lot more smoke tonight as I look back over my shoulder. Always stars are shining bright, just like the night when I used to hold her. She's somewhere under the lover's Lover's moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory. I wish I may, I wish I might have one last chance to hold her tight, waiting. I know she's waiting. I know she waits for me. Under the lover's moon. Tapos na po yung playlist mo, Bro BMN. Sige, nag-play po tayo ulit. Tapos na yung playlist mo na short. There's a lover's moon tonight, shining down on top of this world. So many souls are in his life, but for me there is just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me. Under the lover's moon. Under the lover's
Librasen, sige, baba mo ng bahay. Ipin natin. Asan ang bahay mo, Librasen? Baba mo. Ayan, nandito naman ako ulit sa yung short video. Bro BML, yung Skyline video. Invention Ayan, is maraming salamat. Ayan, baba mo na, wala ka naman video. Ayan o. Si Guardian, Chuna at PML. And then si... ayan na. Ayan, yung... dalawa yung ano. Tapos si... nawala na si ano. Wala na. Tapos na yung play ko kaya na. Salamat, Jane. Ayan. Rinsky, thank you po, Ma'am Jane. Ayan, baba ka ng bahay, Librasen. Nasaan ang palablab mo dyan? Ayan. Sige, palitan po natin yung nakapin. Sige. Librasen, palablab. Sige. Pin po natin yan, ha? Ayan, pangalawang thumbstack. Ayan, hindi lang ako makapag-ayod ng banana, guys, ha? Bibigay ko na lang pag ano. Kasi ang ano ko ngayon, guys, pag nababa po kayo ng bahay, ayan, pipindutin ko yan. Ipipin at i-play po natin. Pipili po ako ng iyong mga playlist, guys, sa iyong channel. At tayo'y mag-ano, guys. Magpi-play po tayo ng iyong mga playlist. Ayan. So, nandito ako sa bahay mo, Librasen. I-play po natin yung Mix Videos 27. Yung Mix Videos mo, i-play all ko. Ayan, Librasen, nandito ako sa Mix Videos mo. May harang, ha? Hanggang kanina pa sana nagbaba ng bahay. Hanggang sa mag-end po tayo, doon na lang po ako mag-end sa iyong mga videos, guys. Ayan. Para naman in return, habang nandito kayo sa bahay ko, pinapanood ko rin yung yung video nyo. Right? So, lahat po na nandyan, guys. Si Guardian, naka-play po. BML Music, naka-play. Si Chona Rojas TV. Si Jane, naka-play din. At ikaw, Librasen. Meron pa. Sino pa ang hindi pa nakababa ng bahay dyan, guys? I-play po natin ang iyong bahay. Ayan, huwag mag-alala, guys. Meron po tayo. Ano po tayo ng pamplay. Ayan, guys. Ayan, sige. 5 million in the house yung mga nandyan. Ayan. You are welcome at BML Mix, sabi niya. Ayan po, siguro, mag-ano lang po tayo, guys, na mag-2 oras lang po tayo. Kasi meron trabaho po tayo. Welcome. Sige, yung mga nandyan. Welcome, Jane. Ayan. Still playing sa iyo, Jane, The organic, ito, The Organic Flower Market, Mangkok, sa HK. Ayan, Ayan. Para alam mo, naka-play dito. Pagkita ko. Ito naman si Guardia, yung Charity, Balsan Tumatubang. Balsan Tumatubang. Ayan si Guardia. Ito naman si Bro BML. Minsan, nandun na ako sa short video. Tapos dalawa pala yung na-play ko kay Bro, yung Skyline Pigeon pa naka-play sa kanya. Tapos si Chona, wala na si Chona. Ayan. Yan Ayan yung short video ni Chona. Ayan. Si Jane, yan, the organic. Ayan, kaya, guys, ano lang po tayo. Pili-pili lang, baba ng bahay. Ayan, baba ng bahay. Inuubo ako, guys. Nawala si Chona Rojas TV. Wait lang, mag-play. Under the
Sige guys, magano lang po tayo ha. Silent LS. Dito lang sa yung mga premiere niya. Play all na lang yung premiere niya. Okay guys, sige, pili lang po. Ay, ibaba lang po tayo ng bahay ha. Rich to M, mega love shoutout. Good morning, Biagti Hawaii. Good morning sa iyo. Rich to M, sige, baba ka na alagad ng bahay. Sayang yung oras para ma-play po natin ang iyong bahay. Rich to M. Ayan po si Libra Z, ano po. Maraming salamat sa paharong, John, BML Music, ayan. Di naman ako nakababa ng ano. Chin-chin, anong biglas nito? Chin-chins? Sige, baba ng bahay. Annalyn Piamonte, mega love shout out! Ayan o, sis. Ayan, sis Ann. Kumusta? Oh my God, kumusta dyan? Kumusta kayo dyan? Ang mga kapaninay, nandyan na. Annalyn Piamonte. Mega love shout out. Ayan, sige, baba ng bahay. Ayan, si Rich to M, sige. Ayan, 1 minute po sa nakapin, 1 minute. Yeah, habang nandyan po tayo, i-play na kita. Baba din na sis Annalyn. Ibaba na, i-play na kita. Sige, Rich to M, pili na ako ng video mo ha. Libra Diary Full Pack, sabi ni Bro BML. Ayan, mainit na naman kaya tambay ako saglit sa mall, sabi ni Rich to M. Sige, i-play po natin yan, may pa-ads pa. Ilang minutes pa yan? 15 seconds? Sige, play natin habang or pili na lang po tayo ng iyong playlist para na. Yung 15, beautiful playlist. 15. Ayan o. Maglakad muna tayo. Ayan. Ayan yung playlist mo, Rich to M. Ayan. Ayan, maraming salamat mga kabiyag dyan. Ayan. Ayan po. Sige, baba po tayo ng bahay. Ayan Mega love shout out sa Rich to M, sabi ni Annalyn Piamonte. Ay, ubo po ako guys, pasensya na po. Okay, nandito rin ako sa bahay mo, Chin-chin. Ayan, Chin-chin. Okay, notify. Ayan, wag na lang ako nakatamsak na. And then, pili pa ako ng mga playlist mo, Chin-chin Chin-chin 517 TV Vlog. Ayan. Pili po tayo ng iyong playlist. Yung short video mo i-play po natin yung short video mo. Okay, Amaryllis. Ayan, nandun ako sa Amaryllis. Ayan po si Sis Annalyn Piamonte. Magkita. Ayan, si Sis Annalyn Piamonte. Okay, nandito rin ako sa bahay mo, Sis Ann, nakatamsak. Ayan. Then, pili po ako ng iyong playlist. Mag-play po tayo. Ayan, yung short 2. Yung short videos, doon na lang hanggang sa matapos po tayo, mag-end po tayo. Naka-play na yan, guys. Ayan, yung way of cooking dumplings. Ayan, nandun ako, Sis Ann. Okay, si Chin-chin nandyan na. Naka-play na po kayo. Ayan. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan. Thank you so much. Naka-play po kayong lahat guys. Si Libra Z, Chin-chin, Jane, BML Music, Rich 2M, sino pa? Ayan po, sino pa yung unang Chin-chin? Ayan, ipin po natin si Chin-chin Sensitive. Wow, Sis Annalyn Piamonte, thank you so much dyan sa iyong palipad. Ayan.
Ayan, thank you sis. Ayan, long time no see. Long time. Matagal akong hindi nag-live stream din. In fairness talaga, matagal na. Almost 1 month na hindi ako nag-live stream. Puro upload na lang. Ayan po ang ating super chatter, Annelyn Piamonte. At dahil dyan, ito para sa'yo sis. Ayan, maraming salamat na sis Annelyn Piamonte. Ayan po yung nakabin po natin, Annelyn Piamonte, ang kanyang premiere guys. Sige, mag-iwan po tayo ng bakas. At yan po, dyan po siya nagbabalik minsan guys. Yung mga bakas po natin, dyan po siya nagbabalik sa ating bakas. Ayan, si BML Music, ayan. Thank you so much bro sa support. Next time, siguro bukas tayo bakit hindi ko kasi hindi nakalagay yung Gmail ko dito sa laptop para Alam mo sis, ako din, di ako gaano nakasupport pero still member pa ako sa yung Hindi ako yung mga nag-member po natin sa kapamilya still. Ayan yung mga nandyan guys. Sige, baba po tayo ng bahay. Dikitan po natin yung nakapin. Ayan, sabi ni full pack daw sa'yo, Chin 517. Ayan. Sinong loading? Ako ba? Ako ba ang loading? Rinsky TV. Ayan. Hindi ko pa na-play si Rinsky TV. Hindi nagbaba ng bahay. Rinsky TV, hindi ka nagbaba ng bahay mo. Hindi kita ma-play. Tingnan ko nga, wala ka Si Chona yan. Tapos na si Pro BML. Tapos na. Tapos na yung isa mong video, bro. Ano yan? Pero nandito ko sa Skyline Pigeon mo. Ayan o. Rinsky, baba ka ng bahay. Sige po, baba po ako. Bahay po, sir. Oo, baba ka. Sayang. Hindi kita ma-play. Ako nakapost kasi di ako ganun ba? Yeah, mag-post niyan pag wala na yung kinukunan yung mga yung mga automatic. Automatic yan pero pag wala ng karga, wala ng laman, mapupus yan. Pero pag kinargahan mo yan, lahat automatic yung mga dati mong binibigyan. Ako naman po, Ma'am Annelyn, abang-abang ng premiere nyo. Ayan, maraming salamat si Rich 2M. Alam mo, Rich 2M, first time ko pumunta sa iyong live stream nung nakapunta ako sa iyong live stream. First time ko na makita kita sa cam na nasa live stream mo. Ayan, ito pala si Rich 2M. Sabi ko, dati-rati, naka-hide ka lang eh. Kasi ako guys, pag nag-play na ako, hindi ko na tinitingnan yung cellphone ko pag nasa work. Kasi nasa work eh. Ayan, mega love shoutout, Rinsky, sabi ni sis Annelyn Piamonte. Ayan. Ayan si Rinsky guys. Ayan, sige. Rinsky, tingnan natin. Ipipin natin yung bahay mo mamaya. Ayan po. Dito ako sa 2 minutes simple and easy recipe buttered shrimp. Sarap yan, Rinsky TV. Ayan, sige lang po. Dikitan po natin si Rinsky TV. Sige, panoorin ko po na to and then magpili po ako ng iyong playlist ha. Guys, pag pasyal po kayo dito, gawa kayo ng playlist at doon po tayo mag-play ha. Yan. Pag araw-araw na meron makakapunta dito, play po natin yung mga bahay nila guys. Ayan. Ito po yung natin kasi thank you CC Rich 2M. Sabi ni Sir Small, magpakita na po para
Masanay na. Oo nga, dapat magpakita. Di ba? Si Sis Annalyn hindi pa nag-live stream. Kung nakita niya. Ala, nagluding-luding talaga ako, guys. Luding-luding. Okay lang. Sige, sa bagay, lahat tayo maglablaban na lang yung mga binababa niyong bahay, guys. And then, pumili po ako ng mga sa channel nyo, yung mga video nyo, guys. Ayan, oh. Okay, nandito naman ako, guys. Yung Enak short mo, Enak short, sino to? Si Rinsky, yung Enak short mo. Ayan, i-play po natin yung Enak short mo, habang po, meron po tayong laking tulong rin yan, guys, yung mga natin. At tayo, i-practice natin ang boses natin kasi matagal nang di ako kumanta, guys. Sige, mag-request po kayo. Wag lang yung mataas, ha? Wag lang mataas na kanta, guys. Ayan. Oh. Yung mga naunang nakapasok, guys, yun. Maano yung play nila. Sa bagay, may paharang din po tayo, guys. May paharang po tayo. Nakapaharang po tayo, no worry. Hindi tayo nag-skip. Nakapaharang po tayo lahat. Kahit pa paano. Welcome, Ma'am Annalyn. Sabi niya. Ayan, guys. Ayan. Sige, dikit-dikit lang po. Ayan po. Welcome, Rinsky. Ayan. Ang tagal nang hindi ako naka-live stream talaga, guys. Liver Zen, dandamsak sa binaba ni Rinsky. Ayan, maraming salamat. Sis Annalyn Piamonte, uwi ka daw ng Pinas? Totoo ba? Sana umuwi ng Pinas. Sana all. Sir Ismail, pwede po ba pwede na po ba papasa na ba mag-live po kayo? Anong papasa? Ano yan? Christine Chin, good morning. Anong papasa? Papa? Oo, papa. Yung live mo. Oo, papasa. Ang bait mo nga eh. Ang bait mo nga doon Rich 2M. Ang tagal mong pinin yung bahay ko. Diba? Ang tagal mong pinin yung bahay ko. Sis Rich, good morning po. Sabi. Thank you, Liver Zen. Ayan. Rich 2M. Kung pasado. Oo, pasado. Ang galing mo nga. Oo. Tagal mo nga pinin. Wow! Dialoves Official, mega love shoutout. Ayan, sige, baba po tayo ng bahay. Ayan po ang ating member, guys, si Dialoves Official. Ayan po. Siya rin po ay isang supporter po natin. At dahil dyan, Dialoves, ito para sa iyo. Ayan, maraming salamat, Dialoves Official, sa iyong pag-renew. Ayan, maraming salamat. Ayan. Wow, sana all may karga. Dialoves, road to 5K na ako.
Okay, maraming salamat. 7 million in the house. Sige, mag-go to channel lang po kayo kay Dai Labs kung gusto nyong dikitan, guys. Ayan, go to channel. Yan po ang kanyang main. Ayan. Maraming salamat, sis Dai. Ayan. Iihi at tatae lang ako doon. Grabe, itong amo ko. 15 days lang po for 7 years. Di umuwi. Ganon? 15 days ka lang? Ano ba yan? OMG. Ako din, uwi ako ng June. Ay, uwi na naman ako ng John. Hintayin lang. Hintayin lang po. Ayun na naman. Salamat, sisna. Sige. Uy, kanta nga ako ngayon. Kanta nga ako ngayon. May mga ano dyan yung mga favorite song ng mga kasama. Pero in fairness guys, pwedeng higit Ilocano. Try nga natin kantahin to, yung mga Ilocano dyan. Sino nakakaintindi ng Ilocano dyan guys? Try nga natin ulit to, baka... Sige, sis Dai. Maraming salamat. Mag-go to channel na lang ako sa iyo. Bakit? Wala na yung ano. Try ko nga to. Wag mo na. Everyone, I'd like to ring. Mag-practice pala ako ng Ilocano song. Hahaha. Sige, practice ka Ilocano song. Gala channel na lang muna. Sige sis. Okay, maraming salamat. Mag-go to channel lang po tayo kaya no. Yan, go to channel na lang guys. What more can you ask for? Try ko nga to. Sana maabot guys. Many times I wish you to know our shadows of my dreams. Many times you were near to the darkest saying goodbye. It seems that you never said when I needed to. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be yours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart, to the nearness of silence. Love me. Quietly, I waited for the memory born of our first kiss. Patiently, I waited for the moment you would take me to the world that I never seen that girl before. Just tell me you love me. Thank you sa lahat ng whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be yours to share. If you tell me you love me,
of heart, the nearness of silence. You love me. You love me. Ayan po. Maraming salamat. Ayan. Thank you, Bravo Channel. Ayan. Jane Gittering. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat, guys. Wait lang po sa banana. Ay! Salamat. Wait ah. Magguto siya. Paano ba magguto channel sa computer, guys? Di ko alam. Ayan o, dami. Loves kasi wala kang ano. Ayan, maraming salamat. 7 million. Tagal na ma'am. Anilin, ibig sabihin, mabait ka at ano kayo ng boss mo. Ayan, pasaway lang. Alaga. Chinchin TV Vlog. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan. Sige, magdikitan, maglablaban po tayo dyan, ha. Ayan po. Hindi ko maano. Ay, alam ko na. Type ko na lang dito. Ayan o. Ayan na lang. Ayan, dito ako sa bahay mo dahil love sa mag-play po tayo ng iyong playlist. Ala, wala kang playlist! Shorts. Videos. Videos mo na lang. Yung mahaba. Nandito ako sa video mo, yung visiting my niece university, 16 minutes. Ayan. Nandito ako sa bahay mo, Liv. Maraming salamat, Liv Brasel, sa paharang dyan. Ayan. Mag-iwan lang po tayo ng bakas kay Daylabs, guys, ha. Ayan. Nagbibigay po siya ng banana minsan. Punta kayo sa kanyang live stream. Kantahan din, guys, sa kanyang live stream. Ayan, kantahan. Dito ba ako sa TikTok mo, Rinsky? Ayan, ang galing sumayaw. Ayan, yummy fried fish naman yan, no? Wow, sasarap yan. Ayan, no? Dito ako sa, ano. Sige, harang, maraming salamat. 8 million in the house. Ano pa? Ano pa pwede natin kantahin dyan? Yung mga slow lang kasi bawal yung boses natin, yung mga matataas pa.
Ayan. Parang takot na umalis ka, Ma'am Annalyn. Ganon. Ayan. O nga, pag nasanay ka na dyan talaga, parang takot ka na rin, ha? Ayan, ayan po. Guys, meron po tayong premiere mamaya. Patamsak naman po ang ating premiere. Ayan po. Baba ko, guys, ha? Ayan. Mga 30 minutes na lang po tayo, guys, ha? Kasi mayroon po tayong trabaho. At least makadalawang oras tayo. Ayan, guys, oh. Sige, yung mga ano po, yung nakapin, patamsak naman po. Ayan po ang ating premiere mamaya, guys, mga 1 o'clock p.m. Pinas time, 7 o'clock p.m. US time. Ayan po. Sige. Ano po tayo, guys, ha? Maglablaban, yung mga nandyan. Ayan, sige, dikit-dikit lang po tayo. Per million. Inuubo na naman tayo, guys. Ayan, sis. Oo nga, si Richard, lalo na itong alaga ko, 3 nang kami dito sa bahay. Si amo hiwalay niya, may sariling bahay. Kaya kasama ko lang si lolo at si lola. Kaya parehong may, ano yan? Ano tama? Dementia. Ayan. Ganon. Nahirap nga mag-alaga ng ganyan, eh. Tanarang, ayan, maraming salamat, Librazen. Ayan, I'm still playing your mga video, guys, ha. Ayan, tinitingnan ko kung nag-stop na siya. Hindi, oh. Ayan. Sarap yung chocolate, oh. Ayan, oh, tofu. Sarap ng tofu. Ayan. Okay lang pala, Ma'am Annalyn. 3 lang kaya. Ayan.
Sige guys, dikit-dikit lang po ha. Ayan, mababa po tayo ng bahay. Ayun no. Big pork chop. Ayan, sarap. Ayan guys, ayan po. Sige. Kanta pa tayo. Ano, pwede may request yan. BML Music, ayan. Thank you so much. Kanta-kanta ulit tayo, kanta. Ano pwedeng kantahin, guys? Wala na. Ilocano. At University of Maryland. Sige tayo Ilocano dyan, guys. Tingin nyo dito yung kanta. Ito guys, try natin. Nung siyang tuti ang asawa, pinag ko tayo patan. Turay bakit ako ibeten? Et isimi may kalam siya ka. At may sulay kong tunada. Turay bakit tumasunod ka. Tututin. Ay kumayit kita. Ay ngantututin kumangan. Tututin nakatela. Rika pepang. Tututin kinain. Tututin nakadagdakin. May kakana lumapakana. Kakatela kasaba. Itsan mo. Tututin kitang ay kaya't kulay ngente baklang ngentay babae ang bumangera patay baklang masakula makulibet ka ngentay babae ang bumangera sigurado pa'y isang kalusan anak isang tao makinig kita at ubang ay ngentay kumagan kung nagan ayan, ilaglag naman po yung nakatay. Let this be. Sige, sis Anne. Maraming salamat sa Step. Kaya't kulay ngentay baklang ngentay babae ang bumangera katay baklang pasako na makulibet ka ngentay babae ang bumangera sigurado pa'y isang kalusan anak sapna panginig ka iba ayan, maraming salamat sa pag-amsak dyan, sis. Let's, ayan. Sige, dikitan po yung nakapin. Premiere niya, guys. Ayan. Gano'n sa kanta, guys. Tapsakan po natin yung nakapin, guys. Tapsakan. Ayan, maraming salamat ha, sis Letlis. Ayan.
Sige, at yung magkikita po tayo ng ano. Ikaw lang nalit ka kasi sis. Wait, kuha ko ng kuha ko doon sa nakapin. Pili po ako ng iyong playlist sis para makaplay po ako ng iyong ayan. Shorts. Punta na lang po tayo sa shorts mo. Walang playlist sa short. Nandito ka sa short videos mo, sis Let's. Ayan. Ayan. Sa short video mo ako, sis Let. Thanks sa welcome, sis. Ayan, damsakan po natin yung nakapin, guys. Punta rin, nagla-live din po siya every Sunday. Yan, try natin kantahin. Full pack po, Ma'am Letly, sabi ni Livrazen. Ayan, mag-iwan po tayo ng bakas yan. Punta po din kayo sa kanyang live stream every Sunday, guys. Once a week po siya nagla-live stream. Yun lang po ako, nag-ayuda yan, guys. Try natin dito yung request, sis. William Norris, coming by USA, mega love shoutout. Welcome. I spent half my life looking for the reason things must change, and half my life trying to make them stay the same. But love would fade like summer into fall. All that I could see was a misery. It made no sense at all. The well of the wind, you feel it and then it will pass you blowing steady. It comes and it goes, and God only knows. You must keep your sails ready, so when it begins, you know that we can. You must be friend to will of the wind. Ayan po, tingnan po natin si Mirna Norris, kapit pa USA. Mag-go to channel po tayo. I spent so many hours thinking about the weddings might have been, and so many hours trying to bring the good times back again. And so it goes from lonely hearted folks. They let their days slip away until they give into the well of the wind. You feel it and then it will pass you blowing steady.
You must keep yourselves ready. So when it begins, you know that you can. You must be friends to will up to win. Ayan po. Ayan. Ayan na po ang iyong request is Annalyn P. Hotel. Will of the Wind. So when it begins, in all that you get, you must be friend to win. Tubo ako. To win. Patapos na guys, tapos inubo ako. Oh my God, sorry. Ay, maraming salamat. At least na nakakapagkanta na po ako guys. Ayan, babalik na po tayo sa ating mga live na kumakanta, naglalablaban, ayan po. Ito pa nga. Ayan, Jane, Dan Pulpak sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Ayan, sige, magpakas lang po tayo. Ayan, lalo na isa main po yung mga dala nyo. Ayan, nagbayo na rin yan, guys. Ayan, nag-ano. Lalo na kung makapunta po kayo sa kanyang live stream. Try nga natin to, guys, na dapat. Ang sarap ng kumanta, guys. Sige, mag-last 2 songs na lang po tayo. At least maka 2 hours na tayo. Okay na, guys. Lang po tayo. Para sa inyong lahat. Ayan. 9 million in the house. Was wrong when I hurt you, but I did you have to hurt me too. Did you think revenge will make it better? I don't care about the past, I just want a love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you, you must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Ayan, maraming salamat, Jay. Present, maraming salamat sa paharang dyan. On a roll of good we had, you only keep track of the bad. Do you know I never really loved you? Didn't anyone to tell you yet that to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you, and you must forgive me too. If you wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Ayan, Annalyn, thank you, sabi ni Lettis. Ayan po, maraming salamat sa mga nag-chan. Rinsky TV, thank you so much. Ayan po. Bianchi Hawaii. Ayan po, Hawaii. I must forgive
and joy will warm that we haven't tried before. Let's not think the past anymore. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Ayan. Ano? Padalawang oras na ba tayo? Hindi pa ata. Ayan, maglablaban na lang po tayo guys. La, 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 la. Ayan si Mirna Norris Kapitbahay USA guys, sige siya po ay isang supporter din. Oh, nakalive pala siya. Ayan. 9 million. Ano pa pwedeng katahin? Ritski, thank you ha. Ayan po. Chin TV vlog dan ticket sabi ni Letis. Ayan. Ayan. Maraming salamat sis. Ang ano? Mag-last custom na po tayo guys ha. Ayan, Libros and Diary, Dan Sukli na po sa'yo. Thanks. Ayan, sabi ni Letis. Ayan, maraming salamat sis ha. Ayan, meron na naman tayong mga naging bagong kaibigan. Ayan po, maraming salamat sa mga nandyan, sa lahat po ng mga nandito. Ayan, i-play po tayo yan. Oh. Si Guardia is still playing, si Guardia. Si Jonah Rojas TV, yung mga short niya, still playing. Ayan no, si brother BML, still playing. Ayan. Si Rinsky TV, playing sa mga short. Si Chin, still playing. Ayan. Ayan na. Sa short. Si ano rin, si Rich 2M, still playing din. Die Loves, still playing. This Annalyn, sarap ng mga ganyan. Nakakaano. Mga luto, Jonah Rojas, playing din. Yeah. Jane, playing, still playing, Jane. Ayan. Wala to. Ayan, si ano naman, let this yung isa. Ayan, maraming salamat. May message, ano? Sige sis. Ayan, maraming salamat. Ayan.
Thank you po sa mga nagdikit at nasuklian po kaya. Ayan, maraming salamat din. Maraming salamat po, Ma'am Letty Tabinia. Cricket Tamiran BGM. Ayan, maraming salamat Cricket for coming. Ayan. Ito, maglastosong po tayo. Ito po yung isa. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay magkaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay napabalisa. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Dahil ikaw ang laman ng puso't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, dahil ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Maraming salamat rin. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang pinili mo ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan ko ito sila ay di na maglalaw. Pagkat ikaw ang laman ng puso't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, dahil ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Kaya maraming salamat sa Tamiran Video House. Thank you so much. Yan. Maraming salamat sa nag-review ng ating bahay, si John Arwan Stevie, ang ating super chatter na si Kayla Bumingsyang, ay nag-super review din si Kayla Bumingsyang, yung super chatter natin sa Angeline Piamante, Robert Channel. Thank you so much. Ikaw ang laman ng puso't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, dahil ikaw sinta, ikaw ang dahilan.
ayan po. Thank you so much. Cricket, ayan, tamsak sa'yo. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong support, sa inyong mga support dyan. Ayan po. Ayan, panoorin po natin ang ating guys ang ating premiere mamaya. Kakatawa ito guys, panoorin nyo. Yan, thank you sis Ann. Yan, ang ating premiere guys. Ayan. Ayan o natin. Pinto. Para matamsakan nyo guys. Ayan, Biyag ni Hawaii. Huwag nyo lang bigyasin yung pangalan ko ng Bayag ha. Bayag ni Ismael. Biyag ni Hawaii. Ayan. 7 million. Gano'n nga tayo? Malapit na po tayo. Nastop na po tayo. Christian song guys. Ganda po tayo ng Christian song. Anong gusto nyo? Yung ano lang, yung smooth lang guys. So what's next? Ayan. This is my last song guys. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan. Isang Christian song po ito guys, Tagalog. Puso ko'y binihan sa tamis ng pagsuyo. Tanggapin natin alay ako'y iyong alin man ang kaya pa luwag karangalan kung ika'y mapag sa akin at naman ay sa'yo lang ang puso ko. Sa'yo lang buhay ko. Malinisan pagdaralita pagkalibang puso. Sa iyong ilalaan dahil labas ng sulong tumahan
lamang buhay ko. Kalinisan pagdaraanin ka, pagdaliman isip ka. Sa'yo lamang ang puso ko, sa'yo lamang buhay ko. Kalinisan pagdaraanin ka, pagdaliman isip ka. Ayan. Maraming salamat 8 million in the house sa mga nandyan. Thank you so much guys. Ayan, pwede na po tayong ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, thank you so much. That's my last song, a Christian song guys, Sa'yo Lamang. Ayan, maraming salamat sa mga Librasen. Thank you so much. Sis Annalyn Piamonte, thank you. Ayan, Rinsky TV, thank you so much. Ayan, Letlis TV, thank you so much. Cricket, thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ayan po ang ating nag-great news, si Chonoras TV, Dialogues Official, thank you so much. At ating yung mga nagpalipad. Ayan po si Annalyn Piamonte and Chona Bravo Channel. Ayan, Jane Gittering, thank you so much sa iyo. Sino pa dyan nandyan? Si Chin, thank you so much. Milna Norris Kapitbahay USA, thank you din po. Dialogues Official, thank you so much. Rich to M, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa lahat po ng BML TV, thank you so much. Letlis, thank you so much. Ayan po, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat. Ayan. Asan na po? Mag-ano po tayo, umabot pa ata. Ayan. Thank you so much guys. So, pwede na po tayong magpa-play po lang ako ng ating. Malapit na, gawin ko na lang yung mga solidaya mga kapel, mag 2 hours guys. Yeah, malapit na po mag 2 hours. Siguro mga 7 minutes, 10 to 10 minutes na lang guys. Kaya kasi punta po tayo mag-work, no? Ayan po. Ay, salamat guys. Naka-live rin ako, nakakanta pa ako. Thank you so much guys. Mag-play na lang po tayo ng ating tag nito? CPR para maalis po ang CPR. Ayan. Solid tayo mga kapamilya. Maraming salamat. Ayan. Insomnia pala. Ayan. Thank you guys. Thank you talaga sa inyong lahat. Still playing po. Pag mag-end na po tayo, doon na lang po ako mag
handsome. Ayan, thank you so much for coming. But anyway, baba ka ng bahay mo, handsome. Patapos na po ako. Gawin ko lang 2 hours yung live mo, handsome. But anyway, thank you so much, ha. Sige, magbaba ka ng bahay at tayo habang hinihintay ko yung handsome. You can drop your house, handsome. Habang I'm still in the while I'm waiting for 2 hours. Premiere in 2 hours. Ayan, thank you so much, handsome. Ayan, thumbs up. Ayan, thumbs up po. Handsome. Thumbs up. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa mga nandyan pa guys, pwede niyong dikitan si handsome. Meron po tayong around. Mag 2 hours lang po tayo guys. Ito 2 hours lang po to. Ayan, maraming salamat. Welcome, handsome. Ayan. Tignan natin. Na-late ka kasi. Try natin bigyan kita para I just give you 2 banana, handsome, ha. Ayan, o. Na lang ako magbakas, yung main ko na lang binakas ko. Ayan. Gawin ko lang 2 hours yung live natin. $7 million in the house. Maraming salamat sa iyong pag-support dyan, mga sir, ma'am. Okay, handsome, nandito na ulit sa bahay mo. Ayan. Dikit na yung main ko sa'yo, ha. Bigyan lang kita ng 2. Ayan. May trailer pa. Welcome, handsome. Ayan. Next time, mag-start po ako ng 8:30 a.m. Pinas time. 8:30 o 9 o'clock a.m. Pinas time. Yung mga nagbababa ng bahay, plinay ko sila habang I'm in live. Nakatingin po ako nakakumita po ako ng kanilang mga playlist para i-play po natin yung mga nandito. Kaya, yun. Nag-support din ako. Mag-iwan ka lang bakas kay Letlis, ha? When host. Ayan. Ilocano kamot. Api Ilocano kamot. Ayan na. Umay ka no ka. Sa pa-MT umay. Sa pa-MT umay no ka. Handsome. Ilocano kami gaya. Kasi yung bahay mo. Okay. Ayan. Sa bagay yung dinikitan mo, mag-iwan ka lang ng bakas. At tingnan mo rin dyan si Annalyn Piamonte, mag-iwan ka ng bakas. Yan ang mga main. Nagdidikit sila sa mga main. Ay bakas. Yan. Lagay mo na lang yung kung saan galing. Ayan. Padihos, marunong basit lang. Aman lang nga din, marunong gamit. Yung apay amom te ag Ilocano. Bakit alam mo mag-Ilocano? Siguro naka 2 hours na yun. Dikit na po kay Sis Letlis. Ayan, maraming salamat, handsome, ha.
Ayan. Ex ko Ilocano, taga Pangasinan. Ay, lawag ako, lawag Ilocos Norte. Ayan. Chika Tanto, next time, bukas ulit, mas maaga tong pasok mo dito kung okay sa'yo. Ayan, ayan. Hansam Vlog, dan connected, sabi ni Rinsky TV. Hansam, dikit na po si Rinsky TV sa'yo. Ayan, si Librasen pa yan, oh. Librasen, dikitan mo si Hansam. Ayan, sige, 2 hours na tayo. Ay, malapit na, hindi pa 2 hours ma. Ayan, 2 hours na. Ayan. Ayan, maraming salamat guys, ha. Hanggang dito na lang po tayo. At least may nakadikit ako sa'yo, Hansam, oh. Si Rinsky. Librasen, dikitan mo rin si Rinsky. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan guys, sa mga nag-support ko sa ating live stream. Thank you so much. God bless everyone. Keep safe. And mabuhay po tayo hanggat gusto po natin. Ayan, di ba? Di ba ganon? So, guys, thank you so much for coming into my live stream. Maraming salamat. See you again in my next live stream, maybe tomorrow, guys. Pag God's permit. Ayan. Maraming salamat. Bye everyone. God bless.